Maharlika, ni Maharlika. Yeah. Now, ni the Maharlika. second issue, sagutin mo to, 'di ba? Sabi ni Miss Maharlika na siya mm. mismo naka-witness testimonial evidence again, 'di ba? Mm. Nung uh, ililibre sana kayo daw doon sa restaurant, tapos nagtawag ka ng kaibigan, natakot siya kasi ba, bakit kasama sila ililibre ko? ang sabi daw, it's a charge daw sa office ni Moka. Again, sabi niya? Maharlika, o oh, sabihin mo naman, may topak si Maharlika, come on! Una-una, first, Una-una, hindi ako nagpapalibre sa kanya. That's a lie. Sek okay mga kalays, linawin ko lang ha. Ang plano ni Maharlika ay manglibre siya. Walang sinabi si Maharlika na nag-ask si Byron na manglibre. In the first place, hindi naman talaga mag-ask si Byron. Kasi nga, dun sa expose ni Maharlika, itcha-charge naman sa office ni Moka. Okay? Pero dininay nila, wala budget ang office ni Moka. di ba? Naging undersecretary si Moka. Right? So, ano bang qualification ni Mocha? Yan yung unang tanong dati. ba? Diba? Pero, syempre, wala talaga magawa. Ina-appoint e eh. Diba? Ay, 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 oh, ba? Diba? Jesus, kung na sa sa Hindi naman sinabi niya, ang kamahali ka lang, if, if there's bayaran, ko kayo lang daw animo, apat ba kayo, siya na magbabayad. Mag-offer siya. Hindi, hindi na, na... Uh, yan din yung na-experience ko mga kaloy. Di ba pumunta ako dun sa LA? First ko na-meet talaga si Marley. Ah, oh, hindi. Second ko na pala yun. Nung first ko na-meet si Maharlika ka ay dito sa Canada. 'di ba? Ganon talaga si Maharlika. Although I expect talaga dito ang culture is kanya-kanyang bayan talaga. 'Di ba? Inexpect ko na rin na ako lang sana, pero sabi ni Maharlika, huwag ka nang magbayad. 'Di ba nakita niyo nung kumain kami kasama ni uh, Lady Boss M? 'Di ba? Sabi niya, um, huwag ka nang mag-ano, 'di ba? Ako na bahala sa'yo Ganon talaga si Maharlika. Even dun sa LA, 'di ba? Uh, binitbit niya ako kung saan saan, 'di ba? So, Roy, huwag ka nang magbayad. Kinamo and friends and banat bay, na lilibre sila pero ang ano na mo si bakit nagtatawag ito si Banat by ng mga friends nila di ba sabi niya ay hindi ako magubaya diyan sa mga ano sa mga friends ni Banat by at dun niya nasaksihan mismo na initiate cha charge pala doon sa kay Mocha pero idinili nila wala dong budget pero hey may nag-comment na i think taga gobyerno to siya okay papakita ko sa inyo maya, mga kalois hindi, hindi ako pumapayag na ibang nagbabayad sa akin pagkain Okay. Oh, pero is it Kaya, true tawag Kaya, yung isa, tayo ng isa, isa, para ilibre doon sa pagkain charge sa office ni, ni ano ni una, mo, una mo, walang budget ang opisina ni Moka walang budget is it kasi true sana o mm. Kung mali ka diyan walang, walang, budget, budget. Ang, ang, opisina ni Moka so that is not true so you are saying doon sa part sa ano na yon, ang yun ang hindi yung makinig ayan mga kalaysa okay fine di ba nagtanong ako kasi i am knowing your side ba not by di ba sabi mo walang budget okay may nag-comment kanina pagkatapos ng vlog. Siguro na panood niya, pero hindi na highlight. O, oh, papakita ko niyan sa inyo mga kalays. Okay, ito ah. Sa mga government offices dyan, hindi ko alam kung anong sistema niyo. Kasi nga, imposible talaga na hindi, kahit na walang budget, imposible talaga na hindi pwede silang makagawa ng isang paraan para malibre sila. Okay? Dahil dito sa sinabi ng isang audience na late na nila pinakita. Okay, ito mga kalais. Ayan. Okay, tanggalin ko lang itong ano natin, comment section. Okay? So, pwedeng totoo na walang budget si Mocha for, salimbawa, food, di ba? Ang second question, um, i-accept ba ng PCO or ni Martin Andanar kung ano yung mga resibo na nakuha ni Mocha sa kanyang expenses? Di ba? Yun yun eh. Pangalawa, hindi kaya binigyan si Mocha ng credit card kahit wala siyang budget pero binigyan siya ng credit card para kung ano man yung gagastusin niya bilang PCO, undersecretary ay ikakaskas na lang niya sa credit card ng gobyerno. Ayan, no? I hope, James L., may interview kita kasi hindi ko alam ang pamamalakad yan sa gobyerno. Nagbibigay pa sila sa lahat ng mga undersecretaries ng credit card para gastusin nila sa kanilang uh, mga operating uh, expenses kasama na doon yung mga pag up na mga kung may mga kliyente man sila, di ba, i-swipe na lang, charge to the government. Okay? So, ang sabi ni James L. dito, wala na si Banat ba dito at ako nag-exit na eh. Yung permanent government-issued credit card ba ang pinangbayad ni Mocha sa mga kakainan ni Mocha Girls at her gang, travel voucher will prove it. So bakit nasabi to ni James L? Ibig sabihin nun, may ganitong ganap na ang gobyerno mismo ay nagbibigay ng credit card sa mga undersecretaries or secretaries para gamitin. Nagets mo mga kalois? Nagets nyo? ba? Diba? So eto po, dito tayo magano kasi sabi nila walang budget. Okay, fine. 'di ba? Walang budget, hindi na makapagnakaw. Pero kung binigyan man siya ng credit card o yung resibo ay kaya niyang ipa i ipa anong ibig sabihin nun? Anong ibig sabihin nun? That's already a form of corruption. Nilibre mo ang mga gang niyo sa pagkain, tapos ang taong bayan na mag-refund. 'Di ba? Nag-gets niyo? Kahit sabihin na walang budget, pero kung, kung kaya i-refund, anong ibig sabihin nun? Wala bang budget ang PCO for operating expenses ng mga undersecretaries? I think there is. Paano sila gagalaw? Paano yung mga gagastos nila? Yung mga uh, gasolina? Kung pupunta sila sa isang lugar? di ba? Diba? Paano yun? Paano nga sila makagalaw? Right? So there is a budget, pero sa PCO, na pwede sigurong i-inverse, ipari-inverse, reimburse, inverse na tuloy, ipari-inverse e, ni Mocha. Kasi yun yung nasaksihan ni, ni Maharlika nung nag-dinner nga sila, na nagulat siya na, wait, That's already a form of corruption. Sinabi na rin yun ni Maharlika sa kanyang vlog. ba? Diba? So, let's continue mga kalays. Uh, I hope may mga government ano dito, employees could attest kung mayroon ba talagang credit card or pwede i-reimburse ang mga expenses nila. Okay? Yun yung point ko dito mga kalays. Pagki-comment na lang diyan kung kayo po ay part ng ano or government employee kasi mas alam nyo. Okay? Let's continue mga kalays. Tiyag bulong-bulong ng iba na hindi mo muna confirm Walang budget ang opisina. That's why, why I am, want That's why I'm asking now. Hmm. Okay. okay. Kino-convert tinatanong na kayo ni Byron. Yeah. Okay, Byron, sagutin mo ang tinatanong ni Bagong Lipunan. May budget ba ang office ni Mocha? <laughs> Wala. Walang budget. Eh, gusto mo malaman? Ito, Doy, kasi si Badoy ang gusto magpatalsi kay Mocha. Every DDS bloggers knows about it. Ikaw so lang. Mm -hmm. ah, alam ko hindi sila okay. Mm -hmm. Okay. Sila Trixie. Ni... Alam ni Trixie yan. Kasi nga Trixie is part of our office. Okay. Y alam niyo mga kaloy sa ganitong debate, if I am not sure, okay, hindi talaga ako mag-feeling ano, mag na alam ko. I will accept you. I will accept kung ano yung sabihin mo. Pero, take note, mag-research ako about it. Hindi patapos ang laban. Diba? Kasi alam ko na may, um, ito yung pwedeng palusot nila. Kaya ayun nga, di ba? May nag-comment. At hindi nga lang na-flash nila. Eh, yun yung makonect na dots natin. At yun na nga, uh, sinisikap ko na ma-interview talaga si Badoy about it at i-play natin ulit to. Na wala dong budget si Mocha. Hmm, maniniwala kayo mga kaloys. You have, you have your, you have your, diba, di ba? sinagot mo na Second, siya. Second, mayroon din si... Mocha. Alam mo nag-fake you si Badoy tungkol kay Pacquiao. I don't know about Pacquiao. Oh, ayan na mga kaloys. Sabi ni, ano ni Pearl, Okay? Pwede yan reimburse ka, Roy. I have worked with Ralph Recto. All expenses namin ay reimburse. <coughs> oh. <laughs> <laughs> oh. ayan, di ba? So, ibig sabihin nun, itong si Banat Bay ay nambudol. Di ba? Kasi galing nga kay, ano eh, kay Jane, di ba? Jane, sabi mo Jane na ano talaga, uh, pwede palang i-reimburse. Walang budget, yun lang palusot nyo. Pero pwedeng i reimburse Yun yung nasaksihan ni Maharlika. Di ba? Bakit nagtatawag to ng mga gang? Eh, tayo-tayo lang naman. Tapos, i-charge pala. Alright? Kaya nga sabi ko, kung sino man ang may matino, okay, na maalukluk natin, paimbestigahan din yan si Moka. Kung paano niya ginastos ang pera ng taong bayan. Kaya nga nagtatanong ako sa inyo ulit, di ba? Ang katanungan po natin sa ating live survey, update lang po natin kung ano ang pasya ng ating viewers, Okay, mga kaloys, pakisagot lang. Kung kayo po, okay, ay magikinig sa mga professional, sino ang inyong pagkatiwalaan kapag usapan ay opinion sa politika? Okay? Ito po ba ang mga nurse, engineers? Or letter B, bugaw, sexy dancers? Or letter C, artista or singers? Ayon sa ating live viewers, 85% sa kanila, mas maniniwala sila sa opinion sa politika ng mga nurse at saka engineers, at saka 13% lang niniwala sa bugaw o sexy dancers, and then 2% lang sa artista or singer. Okay? Halimbawa, hindi nyo kilala talaga, pero nagbigay lang ng opinion itong mga uh, professionals na ito, kanino kayo mas uh, maniniwala or may puntos, okay, na papanigan nyo? Eh yun yung point ng ating ano mga kaloys, ating uh, live survey. At pakisagot ta rin diyan mga kaloy kung ano yung reason kung bakit niyo yung pinili niyo. Bakit nurse or engineer? Bakit bugaw or dancer? Okay? Pakisulat sulat yan mga kaloy. Let's continue mga kaloy. Wait lang, nawala ano, to your ano. Yan. Anong That's meron? The problem? Do? Hindi ka nagre-research. Kaya wait, hindi ka umiiwi wala doon. Wait, wait. Teka, ano, hindi, hindi kailangan ko rin alam. anong matala, meron dun yung... kay Pacquiao? Yeah, I don't know about Pacquiao. I mean, kailangan ko ba talaga okay, malaman lahat? Of course. Joey, mga... Ayan mga kalays, marami na naglali, uh, naglalabasan dito na comment na gusto nilang iribat yung sinabi ni Meron budget called RATA, including representation allowance. Oh, banat ba? Sagutin mo to! Di ba? Sagutin mo. Tama ng palusot, di ba? Gusto nyong sirain ng credibility ni Maharlika at sa atako, eh sino makikinabang? Eh di yung ahas. 'Di ba? Anong punto, punto mo ba natbay? Bakit mo sirain ang mga nabudol tulad ko ni Maharlika na kinakalaban ngayon si Ahas? Sinisira niyo ang credibility namin kasi nga alam nyo kung sino makinabang kung masira ang credibility namin. Ito eh, di si Liza, si Mrs. President. Kanino ka ba talaga kampi pa Sa taong bayan? O kung si kung kanino ka makinabang na politiko? That's a question.